Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Andito po tayo ngayon kay Sir Arvin dyan, Medrano. Ito po ay yangya at amin po itong iwa-workshop. Ayan po, bali wild na wild po ito. Mga yangya po ito. Ito po napalaki na po namin yung mga sanga. Bali ba nasa second generation na po kami. Kaya iwawar po namin ito. At bago po tayo magpatuloy, isa nga po pala, pa-like and subscribe naman po ng channel ko. At pakihit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga ilalabas ko po mga video. Ayan po, at sinisimulan na po nila ang pagkuhan po ng mga dahon. Kasama po natin yan si Sir Arvin Medrano at si Delmar Montalegre. Inaalis na po nila yung mga tinik. At mamaya po iwawar po natin isa-isa. Marami po ito, kaya abangan nyo po ang magiging resulta po ng mga punong ito. Ayan, medyo marami pong tinik siya, kaya inaalsa na po muna para hindi masakit sa kamay. Ayan po, sobrang wild. Ayan, abangan nyo po ito mamaya at samahan nyo po ako para makita nyo yung kalalabasan ng mga gagawin namin dito. Yan, yang niya po din ta, yang niya. Ayan po, sobrang dami tinik. Ayan po, at maraming salamat po sa patuloy nyong pagsuporta sa channel ko.